Sino ka ba, bata ka? Hindi po ako bata. Baby talk lang. Gato ako kasi kapag nasasaktan. Hello po. Hello. Hello. Ito po ba yung tawag ng kata? Ito yun. Pero yung mga DJ nagpahinga pa. Kaya ako muna. Ba't parang galit mo kayo? Ba't ka kasi tumawag? Sino ka Kasi ba? ganito po. Alam niyo po yung CCP complex? Andun po ako ngayon. Ano ginagawa Alam niyo mo? po yung sa may Star City? Sa may 7-Eleven? Hindi po doon Saan ka ba? Doon sa malapit po doon na isa na parkingan. Hindi po doon Guys, ang gulo na kausap nito. May, kasalungan niyo po ako. Bakit? Anong nangyayari sa iyo? Wala po kasi lumalabas sa sa ATM machine. Tapos? Wala nga palang laman yung ATM ko, kaya wala pong lalabas. Kawawa. Welcome! Ito na ang paborito mong tawag ng katas. Kung saan lahat ng katas mo pwede mong igawas. Igawas na og na ay magpagawas sa iyang katas karong gabi una. Walay lain si Gab. Gab ba ito? Tawagin natin sa pangalang Gab. Hello. Pero yung recap lang natin kagabi about sa caller natin, si Ma'am Lian. Ay, oo. Tago natin na from Dahil lang, Gab, Singapore. Wait lang, Gab. Si Ma'am Lian na may partner na lesbian. LDR sila dito sa La Union, yung partner niya. So, hindi siya appreciated ng kanyang partner na lesbian. Nag-OT tayo kasi yung talagang kinuwento niya yung mga red flags. Nasa tingin niya red flags. Na na-confirm niya naman sa atin na red flag yung partner niyang lesbian. At in-encourage, tinapos natin yung conversation sa piliin mo yung sarili mo. Kasi marami pang partner dyan. Probable partner o tawag doon na prospect na magmamahal sa'yo, natatapatan yung re-reciprocate yung binibigay mo sa kanya. Exactly. Hindi yung di ka papakita ng pagmamahal, huhut-hutan ka pa, LDR na nga kayo, challenge na nga yung space and yung distansya and time, tapos i-stressin ka pa. Kapag ang relasyon, sinabi natin doon nila Uncle Dagol at Mang Kanor, nakakaambag naman kahit papaano si Mang Kanor. Kahit papaano para nakakaambag ka ba? Bilisan mo na. Oo, nag-ambag na ako. Ang ambag Excited na natin ako doon. Excited ako sa sabihin mo. Ang ambag natin doon sa sinabi natin sa kanya. Kapag ang isang relasyon natutunan natin doon, ang relasyon ay dapat bonus. Ano ibig sabihin nun? Nag-a-add siya ng peace, ng love, ng kindness, ng kabutihan sa buhay mo. Hindi siya dapat pabigat. Kapag ang relasyon ay pabigat sa iyo, hindi yun wala ka sa tamang relasyon. So ngayon sa kabilang linya makakasama natin Gab. Hello, Gab. Hello po. Good evening po, Uncle Dagol and Miss Tanya. And sa mga kabisyo pong nakikinig. Yan. Magandang gabi po. Gab, taga saan ka nga para malagay natin sa caption natin? Opo, ako po ay taga Rizal. Gab from Rizal. Opo. Alam nyo ba ang trivia natin kay Gab? Hindi niya na pinatago ang kanyang pangalan kasi proud din siya at okay lang naman sa kanya kung malaman yung kanyang. Opo, wala naman pong Ilang problema. taon si Gab? 28 po, currently, 28. Nakarelate kami. Diba? Call? Opo. Ano ko, 29. So, 29. ahead lang ako ng 1 year. Ayan. Ako, 30 years in service. May entry ako. Di May pwede wala. plaque ka na na-receive nung Christmas. 30 years in service. Okay. Basic. Paano ka tumagal sa trabaho? Gab, kumusta ka? Gab, kamusta? Well, sa totoo lang po, Call at Miss Tanya, actually, Tanya na okay lang. po. Call and tits na lang. Call and tits. Sige po, call and tits. Ba't ayaw mo sabihin yung tits para nahihiya ka? Sinabi na nga eh. Isa pa nga, Ano po? tits. Sabi mo, titits. Hoy! Tits lang! Pwede po tits na lang. Last live na talaga to. Hi po, Mang Kanor. Shout out. Oh, yeah. Hi sa iyo, Gab. Magtropa, nagkita, maglolo.
Apo sa tuhod ka na ni Mang Kanor. Basic. I am honored po. Opo. Kung, Ano po? kung si Gab ay, ganito na lang, sa halip na kamusta, anong trabaho ni Gab? Anong ginagawa? Bali po ako po ay nag-handle ng aming family business. Tapos Karelate si Mang Kanor. inaalagaan ko rin po yung kapatid ko po na PWD. Wow, okay. Kung si Gab ay may kamukhang artista, sino? Naku po. Sige lang. Sige, para ma-visualize lang ng ating mga para meron Siguro po Kabisyo. pinatabang Alden Richards. pinatabang. Bravo. Ilang kilo ka ba? correct. Ano po ako, call. Medyo malaki po ako. Mga ano po ako siguro, mga 105 kilos. Oh, kaya Pero yan, Alden, brother. Kaya pero mong Alden. magpapayat. Kaya yan. Opo, Alden po na pinataba. Gwapo, di ba? Mm-mm. Sabi po ng nanay ko. Ikaw, Mang Lalo pa pag nabawasan ka ng 10 kilo. Nako. Alden. Oh. Tas, Ikaw, Mang Kanor, kung may kamukha kang artista, sino? Richard Gomez. Walang Basic. Hindi man lang nag-isip. Ah. Luma talaga. Richard Gomez Tsaka eh. gwapo yun. Hindi, mali. Sino kamukha mo? Ano? Basta Richard. Richard. Mm-mm. Richard Yap po pwede. Ba't ka man nangingialam, Gab? Hindi kita pinangalaman sa Aldin mo, ha? Shoutout Ay, kay sorry Tita po, sorry Queenie. po. Nagpapa-shoutout pala siya kay Mami Jingjing. Hello. Ay, hello sa inyo. Ayan. Okay. Okay. Anong ilalapit mo sa Sa ano? ipagawas. Sa polis? Ay, hindi. Saan ba? Saan ba? Ay, kay Sir Dennis Turla ba yan? Go, Gab. Go. Ano po, so yun nga, una po sa lahat, thank you po sa pagbigay ng opportunity para magsalita po ako. Kasi po, yun nga po sabi ko po sa matagal ko na pong gustong ikwento to kasi ayun nga po, it involves my my partner po, my current partner po. So, in a relationship ka? Opo, yes po. Bakit parang, opo, bakit? Parang nag-post. Ano lang po Miss Tits, ano lang po yun, accent ko lang po yun. Okay, hindi naman kasi parang kung sasagot sa akin yung lalaki na gano'n, tayo ba? Opo, break na tayo. Kasi hindi mo sure, 'di ba? Tama, Ay. Col? Tama. Mm-mm. Pwede naman kayo- siya nanligaw. Sige, Okay. go ahead. I Go. would say po, sige po, to start po, I would say po na we're still together po, pero dahil po dito sa sasabihin kong kwento, parang parang there's gonna be a chance po na, syempre ayoko po mangyari, pero there's gonna be a chance po na baka magkaroon kami ng breakup. Bakit mo nasabi yun? Kasi po, yun nga po, this girl po that I'm committed to. Actually po, para maging light lang po, uncle, rin po siya, Bisaya, taga Cebu. May gabi sa mga Bisaya na to gikag Cebu. Oh. Opo. Ilang years na kayo? 1 year na po kami committed to each other po. 1 year. Then, go ahead. Opo. Bali po, so kaya po nasabi yun. Kasi, bali po ang nakikita. Okay naman po kami, actually. Very, very, very natural and very, very light naman po ang aming relationship. Siyempre po, hindi naman po mawawala na may pag-aaway kasi po, una sa lahat, individually, magkaiba po kami. Magkaiba po kami talaga. Naniniwala rin po ako sa horoscope. Virgo po kasi ako. Siya po Aquarius. So, based po sa mga horoscope, ang Virgo and Aquarius po ay talagang different po talaga sila. Very different from each other. So, hindi ko naman po iniiwasan yun na talagang different kami na tao. Pero, what makes us work po, I think, is because we really try to understand each other a lot. And I would say po, hindi naman po sa tinatapik ko po yung sarili kong balikat, pero napaka-patient ko po kasing tao. Kasi sometimes po, she would tend to get parang madali po siyang mawindang sometimes, lalo na kung nasi-stress. So I would say na very patient po ko, and even she would say naman po na I'm very patient. Ayun. So kaya ako po sinabi na may chance po na mag-break kami kasi ito nga po yung gusto ko pong sabihin na i-release. Kasi po ano po kasi ako
maano po ako sa update. Gusto ko pong ina-update ako. Hindi naman po yung totally all the time I would know po kung nasaan ka, anong ginagawa mo. Kasi kung para sa akin po, kung masyado naman po ako mag-update, masyado po ako maghingi ng updates, parang medyo parang sa akin, parang sinasabi na parang di ko na pinagkakatiwalaan yung partner ko. Diba? So kaya okay lang po sa akin kasi na hindi po siya mag-update masyado kasi syempre may sarili naman po siyang buhay, maski ako po, 'di ba? May mga sarili po. Pero syempre po sometimes kasi lalo na po and even she would admit this, may times po na ayaw niya makipag-usap or there are times na she just wants her own personal space, which naintindihan ko naman po. Pero ang ano ko lang po kasi, yun nga po parang I understand that, pero parang there are times na parang nakakalimutan na niya may partner siya. Okay. Opo. Paano mo But nasabing nakakalimutan? Hindi ka ina-update, iintayin mo pang tanungin mo kung asan siya. sometimes po, it's ganon. Sometimes ganon. Mm-mm. Sometimes din po kasi ang nangyayari, and for disclaimer po, hindi ko naman po to tinitake against sa kanya. Pero pag hindi po siya nakakasagot sa akin, nakapag-post po siya sa Instagram niya, sa Facebook, ganon. So parang in as much as kaya ko naman pong intindihin yon kasi very understanding naman po ako na tao. Minsan po, lalo na kung sabihin po natin matagal na kami hindi nag-uusap, medyo masakit po kasi sa part ko. Gano'n Kasi yung tagal? minsan po umaabot ng sometimes po 2 days, 3 days. Yun yung Maybe like pinakamatagal. that. Yun yung pinakamatagal. Opo, matagal po siguro. Actually po, if I'm being honest po, ang pinakamatagal po was just recently. Kasi nag-Japan po siya with her family, and to be honest, within that 1 week, more than a week po, siguro ilang araw lang po kami nag-usap. Which, just for I completely understand. Oo. Pero Si siguro, family opo, family po eh. Naintindihan ko naman po yun and aware naman po ako doon. Pero yun nga po, hindi ko po maiwasan na masaktan kasi while I get it po na she's spending time with her family, kahit naman po ako, I spend time Gab, hindi mo siya Po. naiintindihan. Wag mo nang linisin yung nararamdaman mo kasi kung kahit sino yun, okay, ito yung age na lahat tayo nasa cellphone. Opo. Okay, Opo. bago ka magpatuloy sa Japan, sa pagpo-post ng Instagram, tapos nakapag-story pero hindi ka ina-update. Ilang years na ba kayo? 1 Year year nga, na 1 po. 1 year. Nag-anniversary na kayo? Wala pa po. Okay. Mag pa lang. Within a year. Okay, ito, next question. Nung una ba ganyan siya sa'yo? First few months? Actually po, sige po, if we can go back po sa yung first time kaming nagkakilala, to be honest po, ito lang po, to be honest po, hindi pa po kami rather, na seryoso at that time, pero at that time, before the 1 year, hindi ko pa po siya siniseryoso. So, to be honest po, hindi ko po tinitingnan yung attitude na yan. It was only po. Okay. Ito na lang, i-reconstruct ko yung question. Sige Hindi, po, sige. sagutin mo na lang diretso. Ganto ba siya dati o hindi? Nag-a-update ba siya dati o hindi talaga? Oo, hindi. Hindi po talaga. Hindi. Opo. Okay. Hindi po Next talaga. question. May label ba kayo o wala? Alam niya ba na kayo o wala? O hindi? Alam naman niya po. Actually. Nag-usap kayo na o tayo na? Yes po. Okay. Yes po. Kaya magwa 1 year na sana kayo. So, dalawa kayong aware na may relasyon kayo. Gusto ko lang malaman kasi baka naman kasi na feeling lang natin minsan sa age na to, feeling lang natin may relasyon tayo sa tao. Pero tayo lang pala nag-a-assume. Naghihintay ka ng update, wala pala kayong relasyon, kaya pala hindi siya nag-update. So gusto ko malaman, umpisa pa lang ng pag-uusap natin, kung aware ba kayong dalawa, may consent ba na committed kayo sa isa't isa? Opo, tits. Okay, may Yes. kayo. Okay. Meron po, tits. Meron Okay, po. so sa umpisa, hindi na siya pala update.
Opo, nung nagsisimula pa lang po kami, hindi po siya naman talaga pala update. Pero Okay. inisip ko po, Baka inisip ko lang magbago. po, baka hindi naman po siguro magbago, pero ano lang po siguro, maybe kakasimula lang kasi, baka fini-fill out pa niya, Okay, ganun. may papakausap ako sa kay Uncle, ha, kay Uncle. Tol, Sige. pag umpisa ang relasyon, mas mabagal ba ang pag-update o mas madalas? Pag-umpisa, mas madalas ang update. Okay, isang sign yun, Diba? Gab. Pag Kasi- bago kayo, nakakakilig mag-update. Mm-mm. Naiihi ako, kinikilig. Hello, eto, kinikilig ako habang umiihi. Hello, Aray eto, mo. pang 10 kutsara ko na to. Isa sa sign yun na kinikilig kayo. Kaya nagtataka ako, bakit na-skip nyo yung stage na yun? Mm-mm. Na wala kayong updatean sa isa't isa. Parang yung Knowing- honeymoon stage Oo, na yun, wala knowing eh. na ang age na to ay lagi tayong nasa cellphone. Opo, opo. If ano po, hindi naman po sa bale po, hindi naman po Ano ba talaga? Ano ba Hindi, talaga? Gab, ganito na lang. Wag mo nang Opo. lagi kang may disclaimer eh. Wag mo munang lagyan ng conclusion yung kwento mo. Ikwento mo lang sa amin na Yun, hindi mo oo. nililinis. Kasi ina-advisean mo na yun sa, hindi naman po sa ganun siya. Oo. Pero Nagdidepensa ka na eh. hayaan mong yung mga kabisyo nating nakikinig sa atin ang mag-judge kung anong talaga meron kayo. Wag kang magpaliwanag. Ano lang, ikwento mo lang muna. Go. Sugar coating Oo, daw. Okay. oo. Wag mo Understood sabihin po. sa amin na hindi naman po sa ikwento mo lang muna. Sige. Go ahead. Okay, Sige. magbigay ka ng yung nangyari sa Japan. Ilang araw sila doon? About po tits, 1 week and 3 days. So more than a week po basically. So Okay, ilang beses yan. kayo nag-usap nun? Probably po call. Probably in those Ilan? 10 days. Probably Estimate. estimate po mga 2 days. Opo, 2 to 3 days or 4 po ata. Basta hindi po, sa buong trip niya po, hindi po kami nag-usap masyado. Gab, hindi kanya mahal. Bakit mo nasabi yan, Tits? Uulitin ko, sa age na to ay kapag inuunap na ng partner mo yung pag-update sa IG kesa sa pag-update sa partner, it's a sign na, okay, mahal, sige. Hindi kanya masyadong mahal. Mm. Si Uncle, alam mo, pag andito yan, katawagan niya pa rin yung asawa niya. Basic. Imagine na, kakaalis niya lang ng bahay. Asawa niya na yun for how many years, Col? 15. Yan, dapat galingan mo, parang ano, Col. Oh, wag na. Ba't ako na hot seat dito? Si Gab yung 15. pinag-uusapan. Hindi, Gab, gusto ko lang malaman mo sa perspective ng may asawa. Kakaalis lang ni Uncle sa bahay nila. Pag dating dito, magkatawagan sila. Opo. Update. 15 Basic years silang mag-asawa. Pwede silang, kakaalis ko lang at ako tatawag, no? Exactly. Kanina, tinawagan niya. Hindi ko alam kung Opo. original yung tinawagan. Yan ang sinasabi. Yan ang sinasabi. Nandadamay Hindi, na. hindi. Gusto ko lang patawanin si Gab. Gusto Opo, ko lang, natawa po ako. gusto ko lang, natawa Tawa si ka naman, Gab. Hindi, gusto ko Kawawa lang naman sabihin si sa'yo, Uncle. Gab, na ganun ang pagmamahal. Hindi pwedeng ikaw ang maglinis na, naintindihan ko naman siya. Busy Hindi lang mo siya yun. naintindihan. Kasama niya kasi Bakit? family. Oo, bakit ko sinabing hindi mo siya naintindihan? Dumadaing ka sa amin eh. Ba't ganun? Nasa Japan po siya. Pero hindi niya ako Opo. naalala. Siguro nga po busy siya. Hindi. Gab, pag mahal mo, hindi ka busy. Gab, Tama, Col? tama yun. Gab, Walang taong busy sa pagmahal mo. Ulit. Walang taong busy pag mahal mo yung tao. totoo Opo. yan. Opo. Ano, Gab, Po. Yeah. Pilit mo siyang iniintindi. Mm-mm. Kahit alam mong gusto mong maintindihan. Tama. Eh, hindi. Kasi nga, May nabasa ako dito, Col, baka mm. lang tumaas bago Sige nga, maituloy yan. go, Sa go. TikTok, tama yung sinabi niya, nakalimutan natin. Hindi ka priority. Gab. exactly. So, yung priority niya, Hindi ikaw. sino yung nagsabi? Sino ba yun? Para oh, ma-quote lang natin yan siya. Tama. Galing talaga ni Kuya balik. Dut. Ay, baba na. Nakaka-inlove. Yan, wala na. Ayan. Ayun, si Baby... Baby RW. Baby Yan. RW. So, Sabi hindi niya, ka priority, Gab. Kasi, kahit, Pero, kahit sabihin na natin, Tits, na busy kasi kasama sige, ang family. mahal. Sige, mahal. Pero sige. may times naman na, 'di ba, na kunyari bago matulog, kumustahin niya o Oo. mag-share siya, magkukwento siya.
Na-share ba niya sa'yo? Na-ikwento ba niya? Na sana kasama kita dito. Mm-mm. Or O kaya if ever, nag-send ng selfie. oo. Andito ako sa Mount Apo. Mount Apo, Japan. Mount ba yun? Mount ba yun? Di ba? Kasi ano pakita niya na babalik tayo dito if ever. Mm-mm. Puntahan natin to. Or, Mahal, nandito ako. Alam mo, sana Mm-mm. andito. Kahit walang chat Yung picture lang, mahal. Ang sweet-sweet kaya nang nagsisend tayo ng selfie. no, Sobrang, totoo. sinishare mo yung moment na yun sa tao na yun Opo. Diba? Opo. Exactly. Kaya, Gab, ganito. Magbigay ka pa ng example na feeling mo, bukod sa pag-update sa Japan, yung instance na na-feel mo na, wala, mahal, may relasyon ba kami? May kukwento ka pa? With regards po dyan sa tanong nyo, Tits, sa akin lang po, I feel naman may relationship kami. Wala naman pong pang-alinlangan on my end. Siguro po, tama naman po yung sinabi ninyo, sa totoo lang. And honestly po naman, before this, like way before po, actually, bago po kayo mapunta sa gabi, actually pinag-uusapan din naman po namin to ng partner ko. Oo, dati ka pa naming fan. Pang umaga pa lang kami. Thank you, pati sa Spotify. Thank you. Opo. Ayun po. So, bago po maging gabi kayo, actually, napapag-usapan na po namin to ng partner ko. Na? Na, kasi sabi ko po, babe po ang tawagan namin. Babe, minsan, okay lang ako na maging busy ka, okay lang ako na you prioritize your family. Siyempre, family mo yan di ba? Which is, naman po talaga, I think that's what it should be. Huwag ka na mag-explain. Yan na. Opo. Lalagyan mo ng Oo. apelyido Mamaya na. Tapos. Kwento mo lang. Tanggap ka namin dito kahit nagre-reklamo ka. Huwag mo linisin pangalan mo. Go. Opo. Bali po, yun po. Pinag-uusapan naman po namin ng partner ko yan. To be honest po, inaamin naman niya rin po sa akin na during her previous relationships, hindi naman po siya talaga pala update. It was only when it was to me. Kasi just hindi naman po sa nagbabash ako ng mga ex niya. Pero yung mga ex po niya kasi, hindi naman kasi pala hingi ng update. Ako lang po talaga. Okay. May next question pa ako. Kailan kayo huling nag-date? Well, right now po kasi nasa Cebu siya. So last date po namin was last July. Nasaan nga siya? Nasa Cebu. Cebu po. LDR Cebu. kayo. Opo. Okay. Okay. Binisita mo na ba siya sa Cebu? Gekol. Hindi pa po call, pero may plano po ako. Either October po this year or December before Christmas. Okay. Call, payuhan mo bilang lalaki. I think, ituloy mo yung plano mo na yan. Isitahin mo. Mas maganda na yung makita mo, family background. Kumbaga, bago ka kumanta, sa sound check mo muna. 'Di ba? Parang ganun. So, isitahin mo sa Cebu, imong tanawon dito, tignan mo kung kumusta siya, nung status niya, yung family niya. Kasi makikita mo naman kung may acceptance ba sa part ng family niya. O kaya ganito, Col, i-surprise mo. Kapag nagulat na nagalit, hindi talaga kayo. Nako. Pero pag, nag-effort ka, Gab, kayo. May relasyon talaga Actually po, kayo. sorry po if I may Tits. Alam naman niya po may plano ako. And actually, she encourages me to go naman po sa totoo lang. Oh. Pero this time, yun lang yung gusto ko para ma-confirm mo kung may relasyon talaga. Surprise her. Oo, surprise mo. Yun lang, baka ikaw ma-surprise. Pero, pero malalaman mo once and for all, Col. totoo yan. Mas matatapos na yung mga tanong mo. Hindi yung lilinisin mo laging pangalan niya, pagtatakpan mo lagi siya. Kasi may approval naman Sabi nga, di ba? O sabi sige, niya. pwede ka Correct. mabisita anytime. Go ahead, Gab, puntahan mo at tuaog Cebu. Sabi sa Tapos, TikTok ko, biglain mo daw. Biglain mo, Surprisein mo oo. daw. Di ba? I mean, magpakalalaki ka, harapin mo lang, surprise mo siya, dala ka mga pasalubong. Tapos, pag nakita ka Ano niya, yung isang pasalubong mang kanor galing Luzon?
papuntang Cebu. Pagdala ka na suman sa Antipolo. Yan. Luzon naman yan, Antipolo. Sige. Opo, sa Antipolo. Ano sa Manila? Sa Manila, mabibili. Baha! Baha! Uy, Lagay mo sa... mas brown yung baha namin kumpara sa baha sa Cebu. Mas may leptospirosis to. Oh, mas concentrated ang leptospirosis. pH level 4, leptospirosis. Hindi. Di ba? I mean, pag nadating mo doon mo makikita reaction, paano kanya itrato. No? At least, Yun nga, pag makita na-surprise na masaya, mo. mayroong kayo. Kapag surprise na, ba't di ka nagsasabi? Ba't ka nang-surprise? Hindi kayo all this Opo. time. Opo. Gab, marami pang tao na appreciate nila yung gagawa sila ng mag-e-effort sila ng LDR kayo. Pero, teka lang, balikan natin si Gab saglit, ha? For a while. Iihi lang po si Mang Kanor. Diyan ka na lang. O, Mang pasensya Kanor. na, Gab, kasi sira na yung... Hindi na yan sira na yung kidney stone ko, eh. Okay lang po, Mang Kanor. Saglit lang, ha? Okay lang daw sabi ni Gab. Okay nga, ihi lang. Gusto mo dito ako ihi? Hindi, okay lang po. Ah, kasi Jot, dapat It's get to rumble is now. Hello, Gab. Gab. Antay lang ha, balikan kita. Wait lang ha. Diyan ka lang. Okay. Standby. Saglit lang to. Kaya lang guys ha. Ang daming gustong tumawag. Ang dami nang gustong tumawag. Pa-flash po namin yung, kuya, flash mo nga yung number natin para ma-save na nila. Screenshot nyo po para ma-save nyo na baka bukas matawagan po namin kayo sa isang araw. Balikan po natin si Gab. Babalik po tayo sa... Ng Katas. At sinusubaybayan nga po natin ang tawag ng katas ni Gab. 28 from Rizal. Gab, dyan ka pa, Gab? Yes, Gab! Gab! Uy, pa si Gab. Mayos. Okay pa si Gab? Okay pa. Nagulat tuloy si Gab. Nagulat si Gab. Ulat si Gab. Ganon ang gawin mo, Gab, pagdating mo ng Cebu. Oo. Ha? Babe! Babe! Ganun, babe! Ah, Oo, doon mo malalaman kung may relasyon kayo. alam mo, nung start na sinabi mo na sa pamamagitan ng pagtawag mo tonight, sa tawag ng katas, baka may tendency mag-break kayo. Oo nga pala, yun yung Oo, hinahanap so- ng tanong. Ikaw, Col, anong payong? Ba't mo nasabi yun? Para bang give up ka na ba? O parang gets mo na Oo. hindi kanya mahal. Or hindi ka priority? Oo. Ano po siguro, Colin Tits, hindi na, it's maybe I said that po kasi, Mm. I mean, maybe in a way, maybe nga po, na-realize ko rin paunti-unti. Pero ako po kasi, call me umaasa. Kasi pag ako naman po kasi nagbahal, sa totoo lang, wagas po ako eh. Oo. To the bone talaga. So- Inaamin ko na. So, ang sinasabi mo, baka makabawi pa siya, baka pwedeng hindi pa kami mag-break. Siguro yun na nga po, Tits. Opo. Anong iniintay mo? Ano yung deadline mo? Kailan yung deadline mo? Siguro po, if I would give myself a deadline po, next month po, birth month ko na. Mhm. So, probably po sa birthday ko,
Kasi Bakit? parang iniisip ko po kasi kung kung within this month kaya pang isalba yung relationship. Ito lang pong sa akin, kung kaya po pong isalba to the point na ma-realize niya siguro nga po umaasa ako, ma-realize niya siguro na yun nga, ang importante lang naman sa akin is update and there's nothing more. I mean, sa totoo lang, pinagkakatiwalaan ko siya. Wala naman po siyang Gab. Po, Okay. po. Wala na kaming problema sa side mo. Alam namin na mahal mo siya, kaya wag mong ipaliwanag yung sarili mo. Ang gusto naming marinig, ayun po, nag-a-update na siya. Ayun po, sinabi niya sa akin, mahal niya ako, pero wala kami naririnig sa'yo eh. One way lang yung relasyon nyo. Gusto naming magising ka. Question, Gab. Kasi Yes po. she's from Cebu. So, ilang Opo. beses na kayo nagkita sa personal? Ever since, ang kwento po kasi niyan actually. Oo. Ilan? Magbigay ka lang ng Every time naman po na nasa Manila po kami, every week naman po kami nagkikita sa isang buwan. At least once or twice. So, ilan? Estimate? Weekly? So, weekly. Opo, sabihin po natin tits, mga 4 to 8 times a week. A month. So, kailan lang siya nalipat ng Cebu? Last July lang po, call. So- Ikwento ko na rin po, sorry. Bale po, actually, taga Cebu naman po talaga siya all her life. Or she's now 27 years old and 26 years of her life sa Cebu po siya. Okay. It was only last year around this time din po, August. Pumunta po siya ng Manila para po mag-aral sa isang fashion school dito dun sa may Makati po, sa may Okay. Rockwell. So, kaya kayo nagkita at nagkakilala? Opo, actually through the app po kami nagkakilala, through the app. So, yun po, within her stay po in Manila actually, until she went to Cebu, kami po, nagkaroon po kami ng committed relationship. And Okay. hindi naman po, every week naman po nagkikita kami at least once. So, yun. Eto, I would suggest na bisitahin mo talaga siya sa Cebu. Para makita mo kung baka may Kasi may tinatago siya nag-shift doon eh. Nag-shift eh. Yes, nung bumalik siya, Nung tits, bumalik parang... ng Cebu, nag-shift eh. Hindi na Mm. nag-update sa'yo. And, Gab, Opo. may sasabihin ako sa'yo. Yes po. Actually, sorry po, Tits. Actually nga po, yun po sinabi ko na sana aside from call po, sa inyo rin po kasi babae rin po kayo. Okay, So, Gab, eto, katulad ng sinabi ko kanina, hindi kanya priority. At isa yun sa sign na hindi ka mahal ng tao. Opo. Hindi porke may relasyon kayo, mahal nyo ng isa't isa. Hindi porke pumayag kayo, magkarelasyon kayo, mahal ka na niya. Opo. Baka oras na magtanong ka kung itutuloy pa ba natin to o hindi na. Opo. Baka eto na yung time, pagka drop mo ng call natin, magtanong ka na, "Hi, good evening, sorry sa storbo. Gusto ko lang itanong, tutuloy pa ba natin tong relasyon natin na to? Kasi hindi ko na nafe-feel na may girlfriend ako." Straight to Opo. the point. Wag yung naiintindihan kita, wag na magpalabok. Di I ba, agree. Mang Kanor? Ano masarap, Mang Kanor? Palabok o pansit habab? Masarap yung chicks. May chicks na palabok, ganun. Sabi sa TikTok, Gab, wag ka na mag-explain, Gab. Sinusugar coat mo pa siya. Hindi ka nga priority at hindi ka mahal. O mas straight to sa akin. Ito, Opo. agree ako sa sinabi ni Tanya. Alam mo, brother, kung to save you from expenses and efforts na gusto mo, tanungin mo na, I agree with that. Pero kung gusto mo pang i-surprise siya, na Mag-effort ka pa ulit. oo, na ipakita mo talaga na okay, I truly love you, so bibisitahin talaga kita sa Cebu. Baka ma-appreciate niya at baka ma-realize niya, ay, oo nga, Oo nga. seryoso tong taong to. Kasi baka naman, yun lang din hinintay niya na, Yung pag pinu- move mo. oo, pinuntahan ako nito, okay, seryoso to. Kasi po pwedeng, okay, sa cellphone lang kayo mag-usap, pwede rin naman niya sabihin na, okay, kung ayaw mo na, okay, ayaw na rin. Tama. Pero yun na nga, just to confirm, pwede mo siyang bisitahin. Pag Opo. napuntahan mo siya at doon mo na ma-confirm kung talaga bang may relasyon pa kayong pwede pang ipagpatuloy or wala na. Kasi Opo. makikita mo na yan doon eh. The body language, di ba? Pati yung Tama. movement niya.
reaction Kung niya pababalikan mismo. ka niya dito, balikan na lang ng Mm. Maynila. Pag ginanon ka, hindi kayo. Oo, yung Hindi na kayo. kakarating mo lang, kailan balik mo? Sorry busy ako. Aray ko. Sorry, lakas. Busy. Pag ginanon, sorry, Mm. busy ako. Ba't di mo sinabi, busy ako? Hindi ka mahal, Gab. Pero dapat Pero, matuwa siya, gagawa siya ng paraan, magli-leave yan sa trabaho or kung ano man yan. Pero Opo. Gab, alam mo, yung magandang gawin yung pinayo ni Angkol. Kasi yun, one move yun, baka nga naghahantay siya ng big effort, big move mula sa iyo eh. Opo. Pero, pwede rin na kung ayaw mong gumastos, itanong mo na. Pero may mga what ifs kasi mangyayari dyan, Gab. Pero What if yun, pinuntahan ko gusto na lang kong siya? sabihin sa'yo, yung may point si Uncle, yung point, maganda yung point niya. Minsan naghihintay lang din kami mga babae. Di ba? Puro update gusto nyo. Bakit? Nag-effort ba kayo? Yan, di ba? O, sinagot na ni Tanya. Opo. Naghihintay lang din kami kasi hindi pwedeng pa-update pa. Ano bang napapakinabangan ko sa relasyon na Kasi- to? Hindi ka naman nag-e-effort. Exactly. Minsan, mga lalaki nagtatampo. Sasabihin ni babae, tampo-tampo ka dyan, wala kang ang effort ginawa, wala kang... Oo. Diba? Update mo ako bakit pinadala mo ba akong kape? Oo. Oh. Opo. Di ba? Parang May mga ganon. ganun. Ha? I mean, sabi ko naman din po, I mean, she even kami po would talk about it na pupunta naman po ako ng Cebu. So I guess, Gab, Huwag mo wag nang mo nang sabihin. tanongin, wag ka nang magpaalam. Kasi sasabihin niya, i-test ka niya ulit. Wag na. Siyempre, ikaw naman, parang ayaw niya. Oo. Hindi. Madi-discourage ka na. Sasabihin niya, huwag na. Magsasayang ka lang. magsasayang Tsaka pera. busy ako. Pero ang hinihintay namin mga babae, yung Mm. lalaki pa rin, masculine enough to go to you. Diba? Sabi nga nung kanta ni Mike Hanopol, ang babae, pag minamahal, Mike Hanopol ba yun? Si ano pala? Pag ang babae, Ayaw, pero pag pinuntahan mo yan, Brad, sabihin ko sa'yo. lalambot kami. Oo. Bubukas ang kifi. Hello, Kipi. ano po yung kifi? Ay, joke lang po. Kunyari ka pa. Diba? May mga ganun, Brad. Ayaw yan. Pero pag nandun ka na sa sitwasyon, pag kinilig yan at magpasalamat Sa pa yun na akin nagpakita. Oo. Tas Pag may dala kang kinilig ka, flowers, akin ka. Yan. May dala kang flowers, oh. Tapos Surprise dala mo yung isang galon ng baha. Kalawgaw. Uy, fresh na fresh ng baha. Kakabaha lang. Galing pa to sa... Habagat! Oh, Katas! ng katas ng habagat to. Diba? At least, brother, Nicole Magtibay, happy birthday. at least na ipakita mo ang sincerity mo. Sincerity. At pagiging gentleman mo. Tapos nakita niya, okay. Kung hindi niya ma-accept yun, hindi ka niya matanggap, then at least you tried, at least you've done your part. Wala kang what ifs, wala kang pagsisisihan sa bandang huli. Ngayon malalaman mo na worth it pa ba ito. Gab, thank you so much sa pagtawag at na-appreciate namin na napakatagal ka na naming fan. Mahal na mahal ka namin. At saka sa Opo. kadahilan kung bakit may pambili ako ng hikaw. Mm. Thank you, Gab. Salamat, Ingat lagi, Gab. Gab. Tapos Opo. pag may Pwede- problem, update mo kami, tawag ka ulit, tatanggapin ulit namin. Mm. Sige po. I-surprise mo maybe before kung gusto mo you spend your birthday doon, pwede rin. Pero Opo. ahead of time, pwede rin. Mhm. Huwag mo nang ilagpas sa birthday mo, brother. Yun lang Oo. sinasabi ko. Tagal pa nun eh. Ang tagal mo nang walang Mm. tulog eh. Ha? Sige po. Okay. Sayang naman yung Alden Richards ng katas ng nakalipas. Mm. Malay mo, magpa-sexy ka, parang Uncle Dagulo. Oh, Diba? diba? Kada Daming clinic babae. high. Daming babae. Wala! Nga po. Kada Tanga nga po sa inyo, Call. Mm. Napaka transformative talaga ikaw. Like, sabi ko, wow. Kami ni Titan Jello actually. Opo, Talagang opo. binago namin Shoutout yung po, sarili namin. DJ Jello. Namimiss kita sa gabi. Thank you, Gab. Ingat lagi. Opo. Bye. Pwede po ba akong mag-shoutout? Go ahead, Okay go lang ahead. Shoutout mo muna si girlfriend Ay, mo. opo. Opo. Actually nga po siya, tsaka may papa-shoutout din po ako na iba. Sige, go ahead. Opo. Babe, kung nakikinig ka man ngayon, Hi, babe. Si hello, yun. Trixie. Hello, Trixie. Hindi, ano po, babe, kung nakikinig ka man ngayon, always know na
I appreciate everything about you, and ayun, sana hindi natin pipilitin, pero kung pwede natin pag-usapan ulit, I would appreciate that kasi I really care about you and I miss you so much, and mag-ingat ka dyan sa Cebu. Langga. Ay, langga. Sana malaman mo na itong pag-care ko sa'yo ay para sa'yo lang. Ay, wala, parang sa'yo lang, and Mahal kita! I miss you. Ha! Opo, yun lang po. Thank Baby, you, ingat ka. Gab. Ano pa yung Opo. isang shoutout mo? Opo, actually po, una po magpapasalamat ulit po ako, Colin Tits. Thank you po sa pagbigyan ng opportunity para magsalita po ako. And Salamat yun po, din. ever since po, katas ng nakalipas, Feel Good Morning, nakikinig na po kami. Actually po, shoutout kay Kuya Eric, yung aming family driver. Tits, fan na fan ka niya. Sabihin mo tawag si Kuya Eric dito. Opo. Sabihan ko rin po kung may katas sige. po siya. Sige, ha? Meron Opo, yan, driver eh. Aray Opo, mo. family driver po. Lagi po kami nakikinig May family sa inyo. driver. Oo. Pag umaga po, ganon. Tapos, shoutout sa Cafe Amigos gang, yung aking tropa, yung mga tropa ko na malamang sa malamang nakikinig ngayon dahil pinost ko to sa story ko. Pinost mo. Aray ka. Malamang sa nakikinig sila ngayon. Shoutout guys, nandito na naman ako sa Love Radio, and ayun po, maraming salamat po ulit, Colette Tits, and Salamat, Gab. hopefully po, ayun, maka-visit kami kasi gusto po namin bumisit dyan soon. Walang problema yun, Gab. Open ang Love Radio sa inyo. Okay? We love you, Gab. Thank you, Gab. Basta, Salamat po. pasensya na, nang real talk kami dito, pero Ay, hindi, okay para lang yan po, sa inyo. Col. Ha? Yun nga po ang in-expect ko. Okay lang po. Oo, we Salamat love you. po. May concern kasi kami sa'yo. Love you. Opo. Bye, Gab. Daghang salamat po. Daghang Col. salamat. Mga Yeah. kabisyo, yan po si Gab, 28 from Rizal. At kung meron ka ring katas, tawag ka na sa tawag ng katas dito. Sa 90.7 Love Radio, sa Viber, save mo na, 0, ano yun, Kuya Duts? Ano yung Viber ni Kuya Duts? Viber ay 0, sa landline 883-26163 sa Viber. Ayun, 0916-529-5595. Save nyo at bukas, iba na yung kausap natin. Atilina, Gaba, matulog ka na. Ayan. Sa mga nasa palengke, may gabi, amping, sa mga pauwi, ingat din po. Sa mga nagbebembang, sa Bye! all. Yung mga naka-check-in, anong room ba kayo? Baka may China oil. Baka may sobra pa yung yung butter chicken. Uy, Mang Kanor. Dagan kayong salamat sa Nakasama mga niyo po. sa mga nanood sa live natin. Thank you din. Daghan salamat. Nakasama niyo po, Certified Free Boy, Uncle Dagol. Ayan ang inyong dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, Tanya Chinita. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Uy, para kay Gab to. Basic. With Mang Kanor pala. Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!